see, 'cause I think I do want you next to me. Off to the beach. It's really hot today. Hi, Papa. Hi. Today is January 3rd, huh? We went to the beach. Yes. I mean, at the Philippines, we went to the beach. Oh, yeah. I don't know. Dala namin yung yung karag-karag naming car kasi sa beach. Malapit lang, as in. Here. Anong oras na ba? What time is it, hon? Oh, how are you gonna go, hon? Like fancy bloody parking right here, like what? How are you gonna get Isn't it? that fishing? Ito na kayo, malamig yung hangin, pero doon sa Allendale, mainit, as in mainit. Dito malamig yung hangin. Put on your hand, mate. Baba! It's cold! Akala namin ang init doon sa amin. Kaso sabi niya yung hangin malamig dito What's sa your hand may... here, Baba? Baba, give me your hat, Baba! I know. Thank you. Wait for mommy, hi. Give me your hat, Baba. Not too far, okay? Just here. Malamig ang hangin. Okay. Yung dalawan doon, no? Max, no! Max! Max, no! Max, no! A few moments later. Max, come on! Go! Go! Good girl! Okay, Max, go walk with Holly. Good girl! Don't run, Baba! Don't run! Hi, Max! It's alright! It's alright! Come on, Max! Come on, Max! Wait for Max! It's alright! Natakot siya kasi nakikipaglaro sa kanya si Max. Akala niya kakagatin siya. Come on! Pero okay na ngayon, oh. Max, come on! You wanna go swimming? Okay, wait. Takot si Max sa tubig. Go, Max! Go! Papa, go! Nagkakat sila ng wave. Holly!
my god! Holly just kind of sat on the board like that, just rolled down. Is she crying, huh? Yeah, she's crying, huh? Unhooking guys. Yeah. Next year. What's wrong, Jackie? Now she's made Ryler. Peekaboo. Peekaboo. Say hi. Good time. What are you eating, Papa? Huh? I know. Thanks. Yeah. Do you want to eat that one? Yummy. No, I have to go over there. I think it's meant no later. Baba, put your hat on, please. It's hot. How's your fruits, Baba? Yummy.
Is it yummy, Baba? Oh, that's it. Wow. Baba. Good girl. Tingnan nyo na sila, oh. Anong ginagawa nyo dito, oy? It's warm sand. Okay. Ah, don't throw sand, Baba. Diyos ko. No, I'm not gonna close my eyes. You're gonna... No, you're gonna... No, Baba, because my camera. What's up? You can't see mommy. You're full of sand. Oh. Let me see. Come here. Come here. Here. Papa, gaya-gaya. Yeah, we're gonna have a swim in the water. I'm gonna come back here. Is it fun, Papa? Is that what we were doing? Remember when we did it? Remember when I knew it? Holly. Look at me, Papa. Hugasan na nila yung sarili nila. Under the water, Kuya, so you can wash all the sands off. And that's it, Kuya. You're not gonna play the sand. That's it. Ayan, dry. Patuyo ka na dyan, love. Ayan, nabalnawan na siya dun sa... Linublob siya ng tita niya dun, oh. Kumakanta na naman siya.
dadaanan namin. Hindi ka kita niyo. So yan, pauwi na kami. Anong oras na ha? Oh! Wow! 4:14. Wow, ang tagal natin ngayon na. Did you have fun? Yes. Yes, si Holly. Yeah. Hi, Holly! Did you have fun? Yes. Yes. And who's sleeping in our house tonight? Hunter. Ayan. Yung cousin niya, yung cousin nila si Hunter matutulog sa bahay kasi balik na sila sa Saturday sa Adelaide, so mag-sleep over siya. Is Hunter into our house? Yeah, I think so, yeah. What is it? Not sure. Oh, what if you don't hear the man? Why? What if you don't hear the man when Hunter's today? And Oh. if Hunter's coming? No, I don't have enough seat for Hunter to go to the mount. When do we do the mount? Oh, I plan tomorrow, huh? I'm doing Hunter this in my seat. Okay, we're gonna close the vlog. Say see ya! See ya. Say- See ya. Say thanks for watching! Thanks for watching. Okay, bye Zach! Bye. Okay. Yun na yung vlog for today. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Bye, Ali! Bye. Bye! Malapit na kami sa bahay. Ayan na sila after nila mapaliguan. Pagod sila kaka-swimming. Oh, bagsak. Right? Yung dalawa. Ayusin ko nga muna. Time to remove our Christmas tree. Kasi crowded na dito. O, kailangan na siyang alisin. Open! Ayan. Hi guys. Ayan, naalis ko na yung ibang Christmas decor sa Christmas tree. And then, pinaghiwa-hiwalay ko yung red, gold, tsaka green sa tigi-isang bag. And next year, this coming Christmas sa 2019, magdadagdag ako na ibang Christmas decor. Nandun. Ayun. Ayan, yan yung decor. And ayan, malaki siyang box. Puno yan. And babalutin ko ng tissue paper para ako na magbalot kasi medyo marami din yan. And eto rin. Look daw, oh. Okay. Yes. And eto rin. Idadagdag natin yan sa Christmas tree. This coming December. Tapos yan. Dito ko siya nabili sa Lima & Co kasi nag-sale sila. So sabi ko, makakamura ko. Ang gulo dito guys. So update ko lang kayo. Basta yan ang ating current situation. Magulo ang kwarto ni Holly. And ayan si Kuya. Finold ko. Hindi finold. Tawag nun. Clinose ko siya. Yan. Sana hindi siya ma-deform. Tapos eto ang haba niya. I-fold ko to. Ganon. Oops. Ayan. Tapos lagay natin siya dito para safe na siya. So yan. Pag ganyan yung balot ko sa kanya. So, ayan, nabalot ko. And, eto, isang box, mga ornaments to, yung mga bago. Ilalagay ko na rin din sila doon para isahan lang sila. So, yan. I-transfer ko to doon. Napag-isa ko na lahat yung mga bagong pang-decorate natin sa Christmas tree this coming December. Ayan. Isahan lang siya, oh. Tapos, ayan, tapos ko nang alisin lahat ng mga Christmas decor sa Christmas tree. Andiyan na sila lahat. So, ilalagay na yan dun sa shed ni Dad. Is that mine? Ayan, nag-order na lang si Jan ng dinner namin for tonight kasi hindi na nga ako nakapagluto kasi busy tayo dun sa pagtanggal ng mga Christmas decor. Ito yung kay Zach. What are you having, Zach? Fish and chips. What this is that? This is tartar sauce. So, fish and chips kay Zach and ito kay Kuya TJ. Ano to, beef schnitzel with salad. And eto kay John. Wow, this is big hand. How many you have? 2? Dad, I'm daddy gravy. Oh, ang laki ng steak niya. Oh, hindi pala dalawa. Isa lang siya pero ang laki. No, Dad. What gravy is this? Just normal gravy? Yeah, normal gravy sa kanya. And lots of noodles and chips. Garlic bread, Hana. Garlic bread. Oh my God.
Ayan, tapos na kaming kumain and nakalimutan kong i-vlog yung kinain ko. Yung kinain ko ay steak din, katulad ni Jan, kasi yung gravy lang ay mushroom gravy. Kay Jan kasi regular gravy. So, yun ang kinain namin ni Holly. And ayan, may mga dumating na package. Ito yung mga in-order ko before Christmas, kasi hindi sila dumating ng Christmas. So, yeah, eto, next year na ito magagamit. Socks to. Yung malaking, socks para dun sa, sana nila, TJ. Kasi ito kay Holly lang, kasi yung kila TJ naging out of stock. So, yeah, you're finished. Okay. Ayan. So, next year ko na yung magagamit. And, eto, hindi ko muna sila bubuksan kasi marami pa akong gagawin. So, ayoko silang kumalat. Then, eto, isasabay ko to sa, hindi pa ako nag-haul yung mga binili ko for Christmas for myself. Ang ingay no, no? Yeah. You don't eat chewy. So, yun. Ang tawag nun, isabay ko na lang to. Binili ko yung sabi ko sa inyo, i-haul ko nung hindi ko binalat nung Christmas. So, isabay ko na lang eto. So, yeah. Holly, today is January 6. May kiwi raw siya, oh. Kung maalala nyo, nung isang araw, diba, nag-alis ako ng mga Christmas decor. And finally, ayan na yung Christmas tree natin. Ayan. Nandyan na siya. Ilalagay na yan ni Jen sa shed ni Dad. And naglilinis din ako, as in, linis dito sa loob, linis sa labas, and pumasok lang ako kasi naglilinis ako sa pasensya na yung itsura ko kasi tayo, general cleaning tayo ngayon. Naglilinis ako dito sa aming pagola. Pagola ang tawag nila dito. Ayan. Kung maalala nyo sa mga previous vlogs or sa mga IG story ko, pag nag-IG story ako, makikita nyo doon, pag nasa loob ako, marami ditong mga parang black na garbage bag. Kasi may mga Tupperware or mga containers doon nakalagay. So, wala na siya dyan. Nalagay ko na siya dito sa loob. And yeah, linilinis ko dito sa labas kasi mamayang hapon, may pupunta ditong electrician kasi magpapalagay si Jan ng ilaw dyan. Dalawa raw na ilaw. Ano? Ilaw. So, pumasok lang ako kasi gusto nilang kumain ng fruit. Gusto nila kumain. What you gonna eat, Holly? What's that? Kiwi. You want kiwi. And magluluto ako ng, for lunch, magluluto ako ng tuyo. My favorite. Tuyo's my favorite too. Can we have that after free? Tuyo. Sige nga muna, anin ko muna to. Kasi si Sak, ayan, mayroon na siyang avocado, kiwi, apple. So, yan si Sak. Kuya, what you gonna have? Just 2 kiwi? Yeah, 2 kiwi. Holly? What you gonna have? 2 kiwi. Kiwi. Hi, guys. Hi, guys. So, ayan na yung fruits. Nakat ko na yung kiwi at saka apple. Si Sak, ayaw niya yung avocado kasi nga, siya, yung, alam mo yun, yung malambot. Ayaw niya yung mga ganun. So, ngayon, malala nyo, namili ako ng mga fruits nung bago mag-New Year. And ang dami kong biniling grapes. So, ninalagay ko yung grapes pag summer sa freezer kasi masarap ang grapes pag, lalo pag mainit, pag frozen siya. So, lalagyan ko sila. Yes. Lalagyan ko sila. Wait lang. Yan mo yung isa, oh. May dumidinggit na naman. Ayun, and eto yung dinner namin kagabi, yung pizza. Ayan, ang yaki na. Pizza. Ayan na si Holly, oh. And eto na yung green na po siya. Ayan, nauna na naman siya. Dumingwit na naman si Holly. Ayan na yung isa, dumingwit na naman siya. So, eto na, linagay ko na yung frozen na grapes. Ang sarap niya, promise. Lalo na pag summer, masarap siyang ilagay sa masarap siyang kainin. So, eto muna ipapakain ko sa kanila bago kayo mag-lunch. So, etong snack. Holly, that's enough. That's, Thank you. is this yours? Holly. Oh my God. This is, no, sa, is, okay. Kay kuya pala yan. Eto na. Ayan, oh. Bye-bye ka, Baba. Sit down. Okay, get down first. Ano sasabihin? Ano? Hoy, look. Ano sasabihin? Look at me. Ano sasabihin? Sa? Ano? Ano? Salamat po. Okay. Oh. You don't need a fork. It's alright. You don't need fork, Baba. It's alright. Yummy? Okay. Ako na lang kakain ng avocado kasi ayaw ni Sak. Tinikman niya yung konti. Hindi niya gusto. So, yeah.
Ito muna ang kakain namin before lunch. Natin sila. Andiyan sila. How is it, kiddos? Good. How is it, Baba? Good. Good. What are you watching? Visually amazing. Ah, yung Japanese ano? Japanese It's every show. every show. It's not just Japanese. That's not. Ah, okay. So, ayan. Tapos ko na siyang linisin dito. And, si Jan magkakat siya ng lawn. So, ayan. Lalabhan ko na lang to. And, ayan. Mga basura yan. Yan yung mga basura. And yung mga bata, hindi pa ako nagluto ng tuyo kasi sabi nila, busog na busog pa raw sila. Mom, did you see that? What's that, ba? What's that, Baba? Hit my bike. So the ball hit my bike. Then, Ha? Okay, kuya, can you get me the... I'm cutting the lawn today. Hindi niya siya raw magkakat ng lawn dito, di ba? Ang haba na may mga bulaklak na, oh. Tingnan daw natin yan. Then, magsasampay din ako after nila makat yung lawn. Ayan, ang haba ng grass, oh. Tingnan nyo. May mga bulaklak na tayo dyan. Come on, get inside, love. Ang dungis mo na naman, oh. Nakapa siya, oh.